Boss, pwede mautang? Paano na yung Nepo Mall? Nepo Mall? Wah, doon kanya yung papunta? Magkanya ka, magkakilas ka. Magpang nangilas ko mga yan. Lungko Kapampangan. Pampang? Kahit ng pangpad, dire-diretso ko, happy yung Nepo. Happy na yung Nepo? Papunta ka pa ka rin. Nung magmotor ko, mga pilang minuto yung biyahe. Malapit lang. Kapit na mga 30 minutes. 30 minutes mga yan. Mabilis pa. Ha? Andiyan 15 minutos sa Quatic. Sige, salamat boss. Muna na ako. 15 minutes na. Yung ito. Gago! お前はもう死んでいる。 A few moments later. Boss! Kapampangan vlogger! Ay, kay camera! Tanapin ka balen, uling nikit yun naman yung guri yung nagbenye ng nagdongay ni. Alanan yung Troy-Troyan. Nandito pa kita sa ganito. Uy, tanapin kabs, ikit yun naman yung guri yung ating nening nagdongay ni. Alanan yung Troy-Troyan, syempre. Na ano pang gagawin mo han? Takpan mo na yun! Yahoo! Boss, pwede mangutang? Lokal niyo yung papuntang Nepo Mall? Wah, Nepo Mall. Diretso ko mo kayo na. Stoplight. Diretso ka pa mo rin. Okay. Tapos second stoplight, kaliwa ka na mo. Diretso na. Diretso na lang. Kung nakamotor, mga ilang minuto yung biyahe. Wala ka 30 minutes niya. So, nung magmotor ka lang 30 minutes. Sige boss, salamat. Muna na ako. Gago! お前はもう死んでいる。 One eternity later. Boss, Kapampangan vlogger, right the camera. derp Derpity, derp, derp, Boss, pwede mo utang? Tagalog, Kapampangan. Alam mo yung mga sawa? Sawa. Sawa, yung malaki na. Ano ba yun? Itang sawanin siya ko! Gago! Boss, Kapampangan vlogger page pala, say hi! Pwede pong maka-store mo? Kasi sakto pa lang ako natututo ng Kapampangan. Ano po yung sinasabi nilang sawa? Sawa? Opo. Shawarma. Hindi, yung sawa daw po. Sawa. Sawa snake. Ay, snake! Kala ko rin ang sawa no, kaya Gago! お前はもう死んでいる。 Ma'am, Kapampangan vlogger page po, ayun. Ay, tapo yung camera. Kasi ito yung ano po. derp Derpity, derp, derp, derp Miss, pwede magtanong? Kapampangan kayo? Well, natututo pa lang ako magkapampangan. Ano yung tinatawag nila sawa? Oo, sawa. Oo, yun eh. Yun? Kala ko rin ang sawa no, kaya ka. Ma'am, Kapampangan vlogger page. PCR ready? Pampa. Ano yan, miss? Hindi, may kausap ako, tinatanong ko kung nasa. Hello, at alating makialam eh. Gago! Sige. Punta lang tayo yan. Sorry, Kapampangan vlogger page. Ayun yung camera. Kapampangan vlogger page. A
A few moments later. Kabs, sa tingkong tip kaya kayo nung makananong lulog ka rin exit point. Ano? Wala pa yun, Kabs, nung makanano. Gago! One eternity later. Kabalene kayo man. Ating manyariling mamahan kaya. Gawin tayo ng kakanana. Hoy, nakakalan mo! Manyarili ka na eh! Nano yan? Nano yung kakanan mo ngayon? Kanyaman? Barbecue ang pongkay, chicken wings. Batyaking last job, social. Wow! Last jack! Yaman. Wala ko talaga nasabi ka, banyaman niya. Niya pala minyolo yung misis. Huh? Wala pala minyolo ka na eh. Yun, kanya ba na nitang pengang tamo ni Kabs? Bebsi ko. Iba na pala kang blackjack, retang food sa reta Kabs. Yan, natin lang official page. Visit yung page na Kabs. Yan, blackjack, ne? Manyaman na retamangan Kabs. Presyong maso, pero lasang pang-restaurant. Kita natin Kabs, sana buriyo na naman yung kaya katang kamuritang gewa. Ngayon ko kayo di. Yan, hanggang kentutuki Kabs, sana subaybayan nyo kami pa. Ne? Gawa tapan da kalaprank, baka nita pasayad dakungan. Yan, hanggang kentutuki. Bye-bye!